Nagpasiklaban sa Indakan ang mga mag-aaral mula sa bayan ng San Luis, dito sa Pampanga. Mula elementarya hanggang sekundarya, suot ang kanilang mga uniforme, dala ang kanilang mga school desk, pumataw sa kanilang mga sayaw ang mga kabataan habang nakaupo. Ito ang kauna-unahang pagalingan teterak makaluklok ng San Luis LGU kung saan sasayaw ng nakaupo sa school setup ang mga estudyante. Ang bagong paandar ng San Luis hango sa mga banyagang lugar na napuntahan ni Mayor Jay Sago. Dahil di raw siya marunong sumayaw, naisip niya na sa pamamagitan ng terak makaluklok, mas madaling makasabay ang mga kabataan dahil hand movements halos ang gagawin sa routine. Silid-aralan ng setup ng entablado na para bang normal routine ng mga magkakaklase tuwing oras de peligro. No need sa props, basta't may pakita ang classroom environment at maitodo ng kabataan ang pagsayaw ng nakaupo. Dahil binigay ng mga bata ang best moves sa Patimpalak ngayong taon, asahang may susunod pang edisyon ng pagalingan teterak makaluklok. Uling yung first, kubalo na yung maging resulta. Pero po, magbase ko kitang nandin, masaya ko po masaya kitang maging resulta. Anyapin po, asahan nyo next year. Sigurado po maulit yan ni. Ang talento at enerhiya ng kabataang Kapampangan, tiyak na namamayagpag at nararapat matuklasan sa pagpapamalas ng galing, makatikdoma o teterak makaluklok. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton.